Sigilan mo ako, Budoy. Yung isa doon sa ilalim. Yan. Saka yung isa pa. Dalawang doon. Tatlo sa akin, isa sa'yo. Sino? Balik ka doon mag-buy ng internet. May malapit na mapanis eh. Tapos na to. Alin? Alin? Ko pa. Alin? Panis na hindi pa. Nagbumers din sa gilid. Ugasan mo lang. Basta ano ba? Ugasan mo lang.